Just got the cleaner na in-order ko sa Shopee na 290 pesos lang. Ang pangalan niya ay SHOEXPRESS. At kung makikita niyo yung ilalim, yung I'm Still Learning logo na kay Sir Paolo Tomenes. Ngayon testing natin to kung paano kagaling itong cleaner to. Hanap tayo ng sapatos sa linisan. Ang sapatos na pwede natin linisin dito. Hanap tayo. Hanap pa tayo sa ito mga madumi. Yan, yung ilalim medyo madumi. Yung taas di masyado pero tingnan natin. Ilalim medyo madumi din. Isin natin to. Kunin natin ang cleaner natin. Brush ng Clyde, yan. Ito yung hard midsole, tsaka yung bottom sole. Ito sila yung uppers. Yung horsehair daw to. Microfiber yung mga gamit. So the first na linisin natin ay yung balance ng sapatos ng first Deacon. Tignan muna natin kung gaano kadumi para makita natin yung difference pag nalinis na siya. Focus natin. Yan. Start na tayo sa isa. Yung gagamitin brush natin ngayon yung horsehair, yung malambot ito. Tanggalin muna natin yung dirt, tapos next natin gagamitin ito yung mas matigas, yung puti. Hindi ko lang kung nakikita nyo, pero agad-agad nakikita mo na kagad yung result. Tingnan mo ito, namumuti na agad. Nag-white na siya. Ito yung hindi pa na-brush. Nakikita mo talaga yung pagkaputi. Mabalik siya dati ng itsura. Very nice. Tuloy na natin. Gamitin na natin yung isang brush. Ito, medyo mas patigas. Yan. Para sa midsole niya, tsaka yung ilalim.
cleaner was really great. Natanggal niya yung mga dirt na medyo mahirap tanggalin and nabalik niya yung pagkaputi ng sapatos ko. The only thing na wala siya ay yung amoy. Unscented siya, unlike other brands. For me, mas satisfied ako kung lemony fresh yung sapatos ko or something na basta mabango ang amoy. But all in all, it's a great shoe cleaner. Highly recommended ko siya. It gets the job done. It's affordable and it's locally made. So that is it, guys. Hope you like the video. If you like the video, make sure to leave a like and a comment down below. And as always, don't forget to subscribe.